Bella Padilla nagreklamo sa matinding traffic sa EDSA. Ibinahagi ni Bella Padilla ang kanyang saloobin tungkol sa matinding traffic na kanyang naranasan sa Epifanio de los Santos Avenue, EDSA, sa kanyang social media nitong Miyerkules ng gabi. Nagpost ang aktres, direktor at manunulat ng isang larawan mula sa loob ng kanyang sasakyan habang siya ay papunta sa isang event. Ipinakita ni Bella ang kanyang paghihirap sa matinding traffic na tumagal ng mahigit dalawang oras. Sa kanyang Instagram stories, inilahad ni Bella ang kanyang pagkabahala at pagkainis sa sitwasyon. Aniya, what kind of nightmare is Ed sa pretending to be today? Dahil sa matinding abala, naging problema na nga ang pagiging stuck sa traffic, at nang magbigay siya ng update, sinabi niyang, dalawang and half a hour stop now and wave says I'm still more than half an hour away, na nangangahulugang may kalahating oras pa siyang tatahakin bago makarating sa kanyang destinasyon. Ang mga post ni Bella ay nagdulot ng mga reaksyon mula sa kanyang mga taga-suporta at netizens. Hindi nakaligtas ang kanyang reklamo sa atensyon ng mga tao, lalo na ang EDSA ay kilala sa pagiging isang pangunahing kalsada sa Metro Manila na madalas puno ng mga sasakyan, lalo na sa mga oras ng rush hour ang sitwasyong ito ay tila naging pangkaraniwan na sa mga tao, ngunit hindi maiwasang magtaas ng kilay si Bella sa paghahambing ng traffic sa isang bangungot, na tila walang katapusan at walang solusyon. Hindi rin nakaligtas sa atensyon ng mga netizens ang mga reaksyon na ipinakita ni Bella sa kanyang post. Maraming netizens ang nakaranas ng parehong sitwasyon at nakisimpat siya sa aktres, na nagsabing pareho sila ng nararamdaman. Ang patuloy na problema ng traffic sa Metro Manila ay isang isyo na matagal nang kinakaharap ng mga residente at motorista sa rehiyon. Madalas itong nagiging sanhi ng pagkabadrip at stress sa mga tao, lalo na sa mga oras na ang oras ng biyahe ay mahahati at mahahabaan dahil sa matinding daloy ng mga sasakyan. Ang post ni Bella ay isang patunay ng kung gaano kalala ang problema sa transportasyon sa Metro Manila at kung paano ito nakakaapekto sa araw-araw na buhay ng mga tao, kabilang na ang mga sikat na personalidad tulad ni Bella. Ipinakita ni Bella na ang mga artista at mga tao sa showbiz ay hindi rin ligtas sa mga epekto ng masikip na kalsada at mahabang oras ng biyahe. Bagamat madalas ay iniiwasan nilang maging open sa mga ganitong bagay. Ibinahagi pa rin ni Bella ang kanyang karanasan sa mga taga-suporta upang ipakita na hindi lang sila ang nakakaranas ng ganitong klaseng abala at inis sa traffic. Sa kabila ng lahat ng ito, patuloy ang pangarap ng maraming tao na magkaroon ng solusyon sa mga problemang dulot ng matinding traffic sa EDSA at iba pang bahagi ng Metro Manila. Tinututukan ito ng mga eksperto at mga opisyal ng gobyerno upang makahanap ng mga mas epektibong solusyon sa pagpapabuti ng sistema ng transportasyon at pag-alis ng mga traffic congestion na matagal nang naging isyu sa bansa. Gayunpaman, ang ganitong klase ng abala ay patuloy na nagpapakita ng pangangailangan para sa mas komprehensibong plano at proyekto na tutugan sa mga pangangailangan ng mga motorista at mamamayan, na nagbibigay ng pansin sa kahalagahan ng isang mabilis at komportabling sistema ng transportasyon. Sa kabila ng pagiging public figure, ipinakita ni Bella ang kanyang pagiging relatable sa mga ordinaryong tao na araw-araw ay nakakaranas ng parehong pagsubok sa pagbiyahe. Ang kanyang post ay nagbigay ng pagkakataon sa mga netizens na magbahagi ng kanilang mga karanasan at opinyon tungkol sa matinding traffic sa mga pangunahing kalsada tulad ng EDSA at umaasa ang lahat na sa hinaharap Magkakaroon ng pagbabago na magpapadali sa buhay ng mga tao sa Metro Manila.